Good morning everyone. At nagbabalik pong muli si Boss Lando Explorer para sa pagluluto ng isang ulam na pangat. Pangat na isda. Yan po yung mga sahog na ating gagamitin po ngayon. So ito po yung ating isda na nabili po sa Malabon Fish Market. Inihalo na po natin yung isdang hasa-hasa at mga salay ginto na napakasarap pong ipangat. At ito po yung talbos na ilalagay po natin, no? So, panoorin niyo po kung paano po pagluluto ni Boss Lando Explorer ng kanyang pinangat na isdang salay ginto at hasa-hasa. So, tara! Let's go! Alright, good morning. Lagyan na po natin ng tubig ang ating pinulutong pangat, no? So, yan po, nilagyan po natin ng tubig. At napakasimple lang po talaga ng mga lutuin ganito na mga pinangat na isda, no? Hindi maliligo tayo. So, yan po, nilagyan po natin ng tubig ang ating pangat ng kababayan ko. Panoorin nyo po, ha? Mga simpleng lutuin lang po ng mga pinangat na isda. So, painitin po natin yung ating tubig na inilagay. Tapos, ilagay na po natin itong kamatis. Iulog na po natin yung ating kamatis, no? Ito po, pakukuluin lang po natin siya. Tapos ilagay na rin po natin yung sibuyas para sama-sama na po. Ang sili ay mamaya na po, no? So, pakuluin lang po natin siya ng saglit. At takpan na rin po muna natin para kumulo siya. Mamaya makikita nyo po yung simpleng bagay na pagluluto ng pinangat na isda. So, angatin na po natin ang ating pinakuluan, no? Yan, kumukulo-kulo na po ang ating pinainit na tubig, no? So, yan po. At ilalagay na po natin yung isda sa ating pangat. So, yan po ay kumukulo-kulo na at ihulog na po natin yung isda. So ito, masarap talaga to mga lutong pangat, lalo na kapag malamig yung panahon at ihigop ka ng masarap na sabaw ng pinangat. So ilalagay natin dyan ay kalamansi. Yan na po yung ating isda na nilagay na po, no? At pakukuluin lang po. Yan. So lulutuin lang po natin siya, no, ng maayos at lalagyan din po natin siya ng mantika. Ito po yung pampaano niya sa pinangat, no, na kailangan lagyan natin siya ng mantika. Isabay na rin po natin. Konti lang po ilagay natin ng mantika para magandang tingnan yung ating niluto na pinangat. Ayan. Tapos ilagay na po natin yung siling berde na haba, no? Tapos papakuluin po uli natin siya. Yung ating pinainit na tubig. Tatakpan po uli natin at maya-maya ay bubuksan natin siya kapag kulong-kulo na po, no? Ayan. Mga ilang minuto lang po ay kukulo na yan at makikita po natin yung pinakamagandang luto natin ng pinangat na isda. Sa mga kababayan nating OFW, shout out po sa inyong lahat at sa mga viewers po ni Boss Lando Explorer, no? Shout out po. At sa inyong mga pamilya, shout out din po.
Mag-aantay lang tayo ng mga kaunting minuto dahil sa pagpapakulo po natin ng tubig na kasama na po yung isda. Yan pong isda na yan ay nabili po natin sa halagang 280 na per kilo sa Malabon Fish Market at talagang sariwang-sariwa na salay-salay at hasa-hasa. Sa ating mga vendor na mga masisipag din po doon, talaga pag bumili po tayo ay solid yung mga bibigay sa atin na isda na talagang napakasariwa. Medyo may kataasan lang po ang kanilang mga bilihin ngayon. Gawa ng December na at nagtataas ang kanilang mga presyuhan ng isda sa Malabon Fish Market. Kahit yung mga hipon ay mataas din po ang demand. Nakita naman po natin yung mga latagan doon, no? Napakarami, talagang siksikan yung mga tao. Halos magkadikit-dikit na yung mga mukha nila sa pamimili sa Malabon Fish Market. Tayo ay nakipagsabayan din po kahit na nagbablog po tayo doon ay kailangan natin makasingit at makapag-update sa ating mga kababayan. So ito na po at bubuksan na po natin yung ating takip. So ayan na po, kumukulo na po no, yung ating pinangat na isda. Yan ay mga simpleng luto lang po no, sa mga Pilipino o sa mga OFW. Yan po ay talagang napakasarap at simpleng luto lang po natin ng ating pinangat na isda. So ilalagay na po natin yung calamansi juice. Ayan po yung calamansi juice. Pwede na po natin siyang ihulog para maging masarap na po yung ating panlasa. Yan po yung magpapaasim sa ating pinangat na isda. Itong talbos, maya-maya na po natin ihuhulog. Pakuluin natin siya ng pakuluin at pasarapin natin at ang malinamnam na pinangat na isda. Salamat nga pala sa mga sumusuporta sa pag-vlog po ni Boss Lando sa Malabon Fish Market. Sa mga nagsasubscribe, thank you po sa inyong lahat. Hindi dahil po sa inyo ay hindi po nalaki ang aking bahay na subscriber, no? Salamat po sa inyo at sa mga nag-share din po, no? Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe kay Boss Lando, panoorin niyo po yung pag-vlog niya sa Malabon Fish Market at makakakuha po kayo ng update ng mga presyuhan ng latagaan ng seafood sa Malabon. Yan po ay pinakukulo na po natin ang ating pinangat na isda. Yan ay malapit na pong maluto. Titimplahan na po natin siya ng pinakamasarap na panimpla. Asin. Asin ang paninimpla natin tsaka patis. Para mas lalong sumarap o maging malinamnam ang maging panlasa natin dito sa niluluto natin pinangat na isda. Yung mga update ko doon sa mga alimasag, grabe. Napakalaki ng mga alimasag na binibenta po nila doon sa halagang 200 pesos. Ay meron ka na talagang mabibili. Halos malaki pa sa palad ko yung nakita kong alimasag doon eh. Pero yung mga hipon po natin na bumaba, naging halaga niya po ay 260 na per kilo. Hindi kagaya nung nakalipas, no? Napakamahal, umabot ng 370 ang per kilo. Madalang po yung mga hipon. Tsaka may mga hipon dagat din po tayo na pikita na ilalatag. So yan po, ngayon kumukulo-kulo na po siya. Lagyan na po natin siya ng konting asin po. Lagyan natin siya. Konti lang po. Ayan, konti lang po lagyan natin kasi lalagyan natin siya ng patis para mas malasa at naging malinamnam yung luto natin. Tapos yung mga per kilo naman ng mga yellowfin tuna natin sa Malabon Fish Market ay pumapalo po ng 220. Malalaki at sariwang yellowfin tuna. At ang ating mga paninda rin po doon na nakikita ay mga tonsoy na sa halagang 50 pesos ay marami na, di ba? Talagang makakapag-ulam na ang iyong pamilya. Tapos yung nakita pa natin na bluefin tuna, 200 pesos ang per kilo. Talagang dumagsa ang mga paninda po nila ngayon doon sa Malabon Fish Market. So lagyan na po natin ang ating patis. Yan, ang nilalagay natin patis, ang nilagay po natin. Tsaka kaunting asin, no? So ayan po, kumukulo-kulo na po ang ating pinangat at
pwede na rin po natin ilagay ang ating biniling talbo sa halagang 10 piso. Yan na magiging sahog niya. Hindi na tayo naglagay ng okra, mataas ang presyo ng okra, pero nakakabili rin po sa 10 piso, mga 3 piraso lang na ganong karami ng kanyang mga bigayan. So, konting ano na lang, konting kembot na lang at luto na ang ating pinangat na isdang salay ginto at hasa-hasa. Tapos nga pala yung mga pusit lumot, sa mga mahilig kumain ng mga pusit lumot, ang presyo po niya ngayon sa Malabon Fish Market 280, pero bumababa yan ng 150 na per kilo. Yung mga bagsak po na nakikita natin sa Malabon Fish Market, yun din po ay pumapalo ng 180 na per kilo. Bumababa rin po ang mga presyo niya, pumapalo rin po ng 150 sa Malabon Fish Market. Tsaka yung mga bangus tumpukan po doon, napakarami sa halagang 50 pesos. Talagang makakapag-ulam na ang iyong pamilya. 50 pesos lang may halaga doon sa Malabon Fish Market. Sa mga naghahanap ng mga murang presyo, ay talagang sulit ka roon sa mabibili mo, no? Yan po yung kagandahan sa Malabon Fish Market, dahil nga may mga tumpukan tayo nabibili sa halagang 100 pesos, 50 pesos, ay sulit na at makakapag-ulam na ang iyong pamilya. So yan po yung ating isda na niluto sa ating pinangat na isda. Okay, ibabaw po natin yung ating niluluto na isdang salay-salay ginto. Ayan, yan po yung kagandahan ng ating salay ginto, no? Yan po ay inibabaw natin para mapailalim po yung talbos. Ayan. Diba? Ang ganda ng ating ano. O yan o. Kita po natin yung mga pagkasariwa ng isda ng Malabon. Talagang solid ang kanyang magandang isda. At yan po ay konting-konti na ating pinapakulo yung ating pinangat na isda at napakasarap po talaga niyan. Tapos nakaluto na tayo ng ating sinaing. Talagang mapapalabang ka ngayon, mapapaanli ka sa iyong gustong kainin. Pakuloy na natin ng pakuloy ng gusto at yung mga gulay palambutin din po natin. Talagang masarap to sa pinangat sa kalamansi. Yan din ang mga hilig ng aking pamilya sa mga pinabibili na ng ulam. Yan, may hilig sila sa mga ganyan lutuin. Mga pinangat na isda. Konting kulo-kulo na lang. Hindi na natin siya tinakpan kasi para maging maamoy yung aroma ng ating nilutong pinangat. Shout out po pala kay Mamita Milyasi ng Hemet, California. Shout out po. At sa mga timburautan dyan ha. Kila Bornox TV, Pelong TV, Papansin TV. Shout out sa inyo. Elmo Balyoso Vlog. Shout out. At kay Tony Vlog ng Burautan pa rin po. Shout out sa inyong lahat dyan. At talagang masisipag kayong mag-ikot dyan sa Burautan. So sa mga viewers ko rin po na nanonood sa akin pagbablog sa Malabon Fish Market, ay pakisuportahan din po ninyo ang aking pagbablog sa Burautan. Hindi dahil po sa inyo ay wala po talaga itong pagbablog ni Boss Lando Explorer. Dahil sa suporta po ninyo, kaya nagkisipag din po kami mga vlogger. Pakisuportahan po ang aming mga team Burautan dyan sa Carmen Planas, Divisoria. At sa dito po sa sa Malabon Fish Market, pakisuportahan po natin yung mga vlogger po natin dyan nag-update. Si Tardons TV, si Tony Vlog, si Boss Lando Explorer, si Kuya Ed PH. Pakisuportahan po ninyo yung pagbablog po dyan kasi sila po yung mga nakakapagbigay ng update at ako rin po ay nakakapagbigay ng update po sa ating mga babayan. Kaya yung Malabon Fish Market ay dinarayo ng karamihan sa atin. Talagang sinasadya po nila dahil sa mga murang presyuhan ng bilihin sa bayan po ng Malabon Fish Market.
Ayan, kumukulo-kulo na ang ating nilutong pinangat na isda. Shout out mo pala kay Boss Alan Picardal sa mga Picardal Brothers nandyan sa Malabon Fish Market. Shout out po. At kay Don Ramon, shout out. At kay Jeff Baliw ng Malabon Fish Market, shout out po sa inyong lahat dyan. Ang sisipag ninyong makapaghatid na mga presyo sa ating mga kababayan. Talagang nakikita ko yung pagsisipag nyo sa inyong paghahanap buhay. At shout out nga pala sa aking mga masugid na mga viewers, no? Yung aking kaibigan dyan na si Jun Tanghal, shout out sa iyo. Kay Arnel, shout out. Kay Boss Jun Paraiso, shout out sa iyo. At kay Boss Padua, shout out. At sa mga engineer ko dyan, shout out po sa inyong lahat. At tayo ay nagluto ng isang masarap na ulam na pinangat na isda. Shout out po sa inyong lahat. At sa mga taga-subaybay po, shout out. At sa mga kababayan po natin dyan na laging nakikita si Boss Lando na dumarayo sa Malabon Fish Market, shout out. Agustin, shout out sa iyo. Annalyn Bernardo, shout out. Yan po yung mga nagtitinda po ng mga tilapiyang Batangas. At kay Ate Potpot na nagtitinda ng hipon, shout out po sa inyong lahat dyan. Tio, shout out. At hindi kita nakita ngayon sa Malabon Fish Market, shout out sa iyo. Si Avatar at ang kaibigan natin, no, si Avatar, ang The Legend of Fish. Shout out sa iyo at sa iyong mga pamilya. Shout out. So, ayan na po yung ating nilulutong pinangat na isda. So, ayan na po ay luto na ang ating pinangat na isda. At maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sa panonood kay Boss Lando Explorer sa pagluluto ng pinangat na isda. Enjoy and busy po sa ating lahat. Mabuhay po tayo. God bless po. Bye-bye na po. Ito na po ang ating nilutong pinangat na isda na napakasarap iulam sa pagkainan. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po. Bye-bye.